Hi! Welcome back to my channel. So, as promised, mag-go tayo ng dentistry vlog. Yung typodontion natin. Ayan. So, dito tayo gagawin yung mga resto. Ayan. And this one is a typodont rod. I got this from Shopee. And this was recommended by Paul. And I'll link it down below kung may mga clinician na interested to buy this one. And ito yung tray natin for resto. So, andito lahat ng mga hand instruments. Ayan. And ito yung mga burrs. Ayan. And then lahat ng kailangan ko. And here I have here my typodonts. Ayan yung mga extra typo. So, magkahiwala yung pang-upper at lower. Ayan. And I have here then yung resto box ko. So, nung nagpe-patient ako, ito din lang din yung resto box na ginagamit ko na lahat na ng mga gamit ko for resto, andito na siya. So, isang kuha na lang. So, yan. Andito rin yung ating lamp. And mas gusto ko yung ganitong light na white light siya kasi mas direct siya. And mas maliwanag, mas nakikita natin. So, yan. Yung schedule ko kasi ngayon, 1 to 5 siya. Resto, class 2 amalgam. So, 2 case yung gagawin ko. Tapos for 4 hours. Okay, so at the back, andito yung laptop natin. And later, meet natin yung clinical instructor via Google Meet. And yung camera ng laptop is nakaharap siya dito. Nakatutok siya dito para makikita habang nag-video ako. So, yeah. Ayan, so mag-join na tayo. Padilla. Proceed na tayo.
ipapakita kasi baka i-judge nyo ako. Char. So, ayun. Nag-aantay na lang tayo ng next prof. Alright, so we're done for today! Okay, so it turns out, hindi pa tayo tapos. May isa pa tayong case na 5 to 7. So, let's bring it on. And so, I guess that's it for today. And I hope you enjoy this one. Kung may mga certain dental materials kayo na kailangan, ililink ko siya sa description box. Kasi most of the products na binili ko dito, yung mga pang-online ko ngayon, is I bought it online. Sa Shopee lang, guys. So, may mga kailangan kayo, just click nyo na yung link sa baba. And if you enjoyed this video, make sure to give it a thumbs up. And subscribe to my channel if you are new, and I'll see you on the next one. Bye! Thank you for watching. I love you all.